And here we are. Welcome to the snowy world of Chicago. So today is the 3rd of February, and we are going to have my first visit for today. But it seems that I have to clean my car, and of course, looking at the other side, look at that. Okay, so look at that. Everything is white except that my face is not white. I'm a brown good looking Filipino living in the United States. If you agree, you are hungry. But look at that. I would like you to feel the snow. This one here. Yay! And that's it. One more time. Phew. That's actually cold. Hello mga kapiti, and welcome back dito sa aking channel. You are watching Pudik TV, and today I am going to show you how is it working on a snowy day. As a little background, yesterday and today nagkaroon po ng blizzard dito sa some states like Illinois at saka yung mga neighboring states. So ang iba talaga hindi na nagtrabaho. Like me, yesterday morning I didn't work, but I had visits in the afternoon. Today I have few visits. Pero dito talaga sa Amerika, sanayan talaga. Except for like yesterday and today, talagang mahirap mag-drive. There was in fact a traffic advisory and then weather advisory also na baka hindi maganda ang pag-drive. So papakita ko sa inyo how is it, during the snowy day. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang mga puno na puro puti ang laman. So please follow with me as we travel and venture during the snowy day here in Chicago, Illinois. Ay, ay, ay. Anyway, so while I will be driving, I will share with you some stories, of course, during a snowy day. This is of course the slippery road, and you want to make sure also that others are a defensive and offensive driver. Okay, so here we are. To start with, so it's so nice to know that today I think the road are malinis-linis siya ng konti. Medyo okay naman siya. Anyway, this is the 9:21 in the morning, so medyo nakapaglinis-linis na. But unlike yesterday, exactly about this time also, mahirap yata mag-drive, pero hindi naman ako lumabas. So again, ang challenge is actually pag nagda-drive ka dito, minsan hindi ka takot na ikaw ay makabangga. Like you are very careful na medyo distansya ka doon sa nauna sa'yo. Sa akin kasi medyo takot ako kung may mga nakasunod sa akin na medyo malapit-lapit, lalo na kung ang snow napaka madulas. Kasi minsan if they are too close to us, tapos take the next right onto Illinois 83 South, South Elmhurst Road. May tendency na babanggain kanila. So in my case, ang ginagawa ko kasi, lalo na pagka grabe talaga yung patak ng snow, tama ba yung term ko, patak, nag-hazard ako, them aware na hey, palayo-layo ka naman dyan, huwag kang humalik sa likod ko. Pero minsan, like if I hindi talaga maiiwasan, kung medyo mas grabe talaga yung snow, in the middle of the day, magde-decide na ako na I have to cancel my patient's visits. Tatawagan ko na lahat yung mga pasyente because mahirap din na i-take mo ring risk na kapalit gawa ng baka ikaw ang banggain. Now, in my case again, I'm very defensive. Hindi po ako nagmamadali kahit na matagal ako. Continue on Illinois 83 South for 1 mile. Another hazard na pwede nating mano is yung tulad yan, yan mga naglilinis ng daan. They're actually very careful also, pero minsan maraming mga loko-loko na sumusunod-sunod doon, hindi nakikita yung mga
papasalubong ng mga car. So kailangan talaga double ingat lang talaga. Saka dito kasi 1 week before pa lang medyo may mga forecast na kung ano yung mga possible na mga weather conditions a week after. So kung pagka ganon, ina-adjust ko na yung mga schedule ko ng visit. So like last week, alam naman namin na Wednesday and Thursday will be a terrible days for driving this week. So ina-adjust ko na kailangan most of my visits will be more on the days na mas okay yung driving. So mag-front loading ako ng mga visits Monday, Tuesday, and then yung iba itutuloy ko na bukas Friday. At saka pakonti-konti lang yung visit ng mahirap mga mag-drive. Yung sa malapit lang talaga sa bahay. Like sa pagdadrive ko ngayon, medyo okay naman. Medyo wala pa namang mga challenges, diba? So hopefully sana walang problema. Ngayon, makikita nyo, sinusundan natin. That is yung bus na dito, bus system dito sa Amerika. So yan po, dadaan yata siya ng highway, pero ako ay mag-stay lang ng local road na ako dumadaan kasi mas komportable ako. First of all, pagka sa tollway magbabayad ka na extra, of course. That's another expenses. Pero normally, if the difference of the driving time is more than 10 or 15 minutes, yan, I will decide na magto-tollway na ako. Pero pagka like less than 10 minutes lang, maglo-local road na ako para ma-explore ko rin yung iba na lugar. Okay, kung hindi malinis dito, tignan natin. Dito talaga hindi pa nalinis. Pero saan ba ako magpa-park? Okay, alam ko mag-park kasi nga ito yung parang hindi naman talaga pwede mag-park dito. Ayan, kapal ng stroke kasi kapal ng mukha ko. No party anytime. Ito nakalagay. Okay. Ayan. Dito na ako sa itong pangalawang visit ko. Kaya ako magpa-park. No parking anytime pa naman na nakalagay. Andun ako doon sa kanila. Bawal naman talaga. Sana hindi naman bawal. Oh. Kaya din. Pag ay saan pwede mag-park? Reserve parking for ano naman? Kaya napo na pero hindi siya nilinis ngayon kasi okay. Ganun yun kakapal. Sana kasi iba mga parking yan. Late na. Ayan na. Kailangan mabilisan naman ako dito. Sa oras lang. Okay. Okay, so ayan, atake na naman tayo. Pangalawang visits ko for today. Medyo late na naman. Kasi konti lang naman talaga ang visits ko today. Tara! Nag-i-snow na naman pala.
Yan, yung building na pupuntahan ko ngayon. Oh, sa kita nyo gaano kakapal ang snow. Yep. Yep. Snow talaga. Ganon yun kakapal. So kailangan kong mag-jump. Okay. Pasok na tayo. Oh, pwede bang mag-selfie para makita ko yung mukha ko? Oh, yun. So, welcome sa snow. Sarap pala maglakad dito. Actually, malamig siya, pero I have 4 layers sa ibabaw. 2 layers sa baba. Hindi pa kasama yung underwear. So, 3 sa baba. 4 sa taas dito. Oh, marakang makapal yan. Kasing kapal ng mukha ko. So, nandito na tayo. Tingnan natin. Pwede naman ito pakita kasi wala namang pangalan ng pasyente. So, ayun. Ayun natin. Okay. Hi, good morning. This is Fred. Thank you. So, tapos na tayo sa ating mga visits for today. Uwi na tayo ng bahay para makakain at makatulog. But normally, after ng trabaho ko or mga visits ko, if there are enough time, pupunta pa ako sa mga grocery store, magsha-shopping para maubos ko yung kayamanan ko na 1 milyones. O di kaya pupunta sa mga shopping mall kung may oras. But kadalasan talaga, like in a normal day, pag hindi siya snowy, wala maganda yung weather, kung marami akong visits, normally pagod na ako niyan. Gusto ko nang umuwi, magpahinga, manood ng TV, magpa-stress sa YT, and then gagawin yung mga other personal stuff din sa bahay. So I hope I'm actually able to share with you. Sana you will be able to have a picture of how is it working on a snowy day dito sa Amerika. Maraming salamat po, and then of course please do not forget like, share, comment, and subscribe dito sa Pudik TV YT channel. Have a wonderful day.